Hi guys, Hi guys, magkain kami ng fried chicken. Magbukbang kami. Kasama si Butet. Kasama si Wonder Sansan. Please subscribe. Please subscribe. Kami na. Wings. Alang mo na. Sa mga tanang ikasan, hindi mo tanang kasi tindirasan, matangag na ba may wings? Hindi ko bagog na yung nalupad daw. Galan-galan ang video. Ang dala. Alam mo na eh. Halang? Alam. Kung makulang, buduang ka dito. Saw-saw ay muwan ka dito mukha na kamera. Hey, itay! Iba na yung hug doon daw yun. Mag-Tagalog ka saan para maintindihan ka saan. Bisaya ay. Dali ang ato ng sa Bisaya. Talaga lang. Masarap ba saan? Saan? Ito ang dami. Sarap guys. Welcome ka. Kung taga-Amerikano na saan? Huwag kuhan saan? Huwag human saan? Tawa! Magsikap ka po. Tawa! Kansan lang. Say hi to chicks. Come on. Tulong pa ba? Narin yung anak. Yawak mo yung mga patay mo nagtawo. Ito ang kapatay. Patay bitaw na. Naya mo kaon. Ay, mas lambot saan? Baboy na ako. Bulsa. Ito medyo lang ba? Ano, pinaman. Baboy, wala man. Okay. Paasan. Takay. Laway, may mga iruhan eh. Hello guys. Ako istor-istor. May aso dito guys. Ay lalim ng... Ano guys? Lamesa. Tapang kaon. Kapatid niya aso. Nakal ba ito sa ho? Ano yung lobes? Dako? Ay, di ko nimpang. Ayun na, ang dako. Diko. Anak ko oh. Kaya mo sige pagkakat ya. Napunta ka sa KMGS saan? Viral na saan? May kaon. Nalan lang ka one day. Lakas TV. Na-picture Sugan pa na di sa lang ko, kasino. Guys, kabuk pa yan ang kaon mo. Bukog na ako. Uje. Ipansin ni mo. Unang. Sa tuwa yung wala eh. Ilan na kaon ninyo? Kapakidwa. Kadwa. Kadwa na? Prank ko dahil. Prank. Bayot. Wala ba yung na siya? Dinuhutan. Untin yun na. Wala po na. No, kuya rin. Sige. Iya ka lang. Luwak ko ko. Ano ba yung legit? Kita. Oh. Away oh. Now. Ano saan? Mabayaran saan? Sige, kagkaon na lang ano saan? Yan, tabuk ka. Ano, tambok lang daan. Ang subo
ka, makabay-bay natin. San? Lapasan? Okay. Ginagawa mo? Lami-lami Diyos manok. Sumod. Gusto yan, bata. Jollibee raman kayo lang. Fried chicken lang, Jollibee. Hindi ka nagdala. Jollibee. Diyan ko. Ha? Dito ka sa Bagay. Jollibee. Puyo ba? May bulong ka sa Jollibee sa? Ang ing Jollibee ba, magibulong ka. Ang ilang mascot kay Buyog. Pero ang ilang baligya, manok. Galing. Pero lamig yapon lang manok. yung hindi. Ulo mo diya o gagmay na. Kapag ito. Sansa nurutan ng dua. Gusto naman. Huwag daw, ang dangay. Ano, dungagan pa ni Kuya Roland. Busog. Tingnan, lima ng dua. Ugto na. Yahay, may payatag na ako dito ni Mama. Mama. Tingnan. Hindi. Agay! Agay! Kuya Butet! May palang burang kagbuang daw. Wala sila kita sa video na iro. Agay! Agoy, agoy, agoy. Agoy, agoy, agoy. Kuya Dia! Kanon ni mong pikoy. Kuya Matoy! Kuya! Eh, wag ka na ba? Magdudugan. Muhabit ang pula. Bakbang mo. Bakbang mo. Bang, ano? Mga Sapi laro mo. mo. Kita sapi. Dalo mabubuka. Kaya imo naman di man imo taga na. Kumo na Kaya kasi. kay Mama, kaya kita nagpupusin ko niya. Tayo. Ayaw gyud ng buka. Di kapig. Ayaw na. Dito na tubag ko. Oh, tapos san? Anong gagawin san? Hindi mo. Kuha naman na. Yung manakaw wala pa. Kaya ko karot kaya. Ganda na. Pakan ay, gusto na bukog. Kuya. Ayaw, baby. Ano Ano ba? yung bibigay san? Tabi-tabi ko dyan. Sabay yung tayo. Sa may mga kabayan sa manok. Ngayon mong nakuhan. Tilawan. Sa mong imungaan. Buros magkano. Bukas lang. Nakangakungan. May pagada ko fried chicken. Oo. Hindi hindi ka ng manok. Hindi ka ng manok. Agikan sa Ginoo. Sa itlog. Hindi ka ng manok. Kahit ko lagi Ginoo, siya may galing ko. Ano na iwan sa Ano ka? Ngayon ito yung kuhan. Mabuhay mo na yung manok kung wala itlog na. Oh. Ka ng manok sa itlog. Wala pa nanganak si Ginoo. Mga natin ang ginaog manok. Ha? O hindi, mag-ibo si San Pedro kay siya may tagiya sa mga manok. Babae ko rin na si Ginoon din man. O yan, siya may tagiya sa mga lalaki. Ang babae. Hindi sa pag-imong mga laki. Bakit ka ng apo?
Sige. So, ang tuloy na san? Hindi na namin maubos ang aming kinakain kasi Hindi na- masyadong Busog. Akin isa. Ila, dalawa. Yan. Isa nga. Buto. Araw mo na. Tuloy ba yan? So, Bye-bye guys. Like and sa pilahin. subscribe. Kuya Roland na Okay. yan. Ito. Pagtabi, ito. Sige na. Like and subscribe. Oh, bye-bye. Oh, gising mo sa loob sa akong kiss.